Good afternoon, class. I will discuss first your long quiz 2. To those who want to review or resolve your long quiz 2, just prepare your pen and paper cause I'll just dictate on how to solve the problems. For number 1, uh, free body diagram talagang unang gagawin dyan. Free body diagram na ang X component ay parallel kay surface. Then kayo na balak yung mga available forces dyan sa box na yan. Yung available force na box na dyan ay yung, excuse me, yung normal force, yung weight, yan yung available force. And may acceleration tayo na papunta sa left. Then summation of forces ka along X, mahanap mo na si acceleration. Yan yung letter A. Sa letter B naman, gagamitin na natin yung kinematics na formula na final velocity square is equal to initial velocity square plus 2 times acceleration times the displacement. Yung initial velocity natin ay 0 kasi sabi dito ay a package box starts from rest. Then mahahanap mo na si final velocity. Yun ang number 1. Napansin ko pala sa iba, na-check ko na yung block A siguro, nag-start na ako. May mga iba sa inyo na hindi naglalagay ng free body diagram. Kasama sa solution yun. Kung tatay ko yung nag-check, based on my experience, pag nag-check siya ng mga ganitong problem, kapag walang free body diagram, titingin na siya sa next problem. Gagawa na siya ng malaking ribbon na pabaliktad. Kahit tama yung solution mo, walang credit. Pero in my case, may points si free body diagram. Kung maraming free body diagram na kailangan sa problem, at wala kayong free body diagram, yan, kulang kayo sa credit. Kung madaming free body diagram, mas maraming points na di nyo matatanggap. Especially on number 2. Ito yung number 2 problem na to. Excuse me. Ang unang gagawin nyo dyan ay free body diagram ng tatlong block. Sariling free body diagram ni block A, ni block B, and ni block C. Kay free body diagram of block A, Y component lang yung available. Tension AB, paakyat, and pababa kay weight. Next, kay B naman ay along X component lang yung available. Yung pakanan, ay kay block A na muna pala, balik tayo kay block A. Di ba may tension AB at weight? Weight niyang A. Then, may acceleration siya na pataas. For block B naman, ay negative, sa X component lang yung meron sa kanya, pakaliwa is tension AB and pakanan tension BC. And walang friction kasi nakasulat naman frictionless surface. And ang acceleration niya ay papunta sa kanan, DA, A lang, walang negative. And for block C, may naman siya, ang free body diagram niya ay along Y component lang. Tension BC, paakyat, and pababa is weight lang ng block C. For FBD of block A, nag-summation of forces ka along Y. Ang ginawa ko dyan ay isolate mo si tension AB. Kaya makakuha mo ay tension AB is equal to mass A times acceleration plus mass A times gravity. And kay FBD of B, summation of forces along X
negative tension AB plus tension BC is equal to mass B times the acceleration. And kay FBD of C, in-isolate ko na si tension BC based sa summation of forces along Y. The tension BC is equal to negative MC acceleration plus mass C gravity. Di may tatlong equation ka na. Anong gagawin mo dyan? Algebra. Depende sa trip nyo kung anong gusto nyo gawin. Ang ginawa ko para matanggal kasi 3 equations, 3 unknown. Ang ginawa ko na lang, yung tension AB at tension BC, ilalagay ko na lang sa second equation, yung kay FBD of block B. Yung equation na nagawa kay FBD of block B, dyan ko ilalagay yung tension AB at tension BC. Pag nilagay mo na doon, ang matitirang equation na lang unknown is A. And mahanap mo na yung acceleration, which is acceleration is equal to 1.45 meter per second square. Then pag nahanap mo na si acceleration, i-substitute nyo na lang sa equation na nagawa nyo for tension AB and tension BC. And baka hanap nyo yung dalawang tension, 78.75 newtons kay tension AB and kay tension BC ay 91.9 newton. For number 3, almost same lang yung sa ating example, yung cut, yung sample problem, yung cut. For this case ay hanapin natin yung weight ni C. Ang gagawin dyan ay FBD of AC, yung as a whole, itong block. Mag-FBD ka dyan and FBD ka rin kay B. Then, summation of forces ka along X kay AC and summation of forces along Y. And mag-summation of forces ka along kay B, along Y, kasi Y lang naman available sa kanya. Then, makikita nyo sa mga equation na nagawa nyo na ang tension is equal to the friction, static friction na equal din sa weight ng block B. Then, try nyo, mahanap nyo na yung value ni friction force. Pag nahanap mo yung static friction. Pag nahanap nyo yung value ni static friction, substitute nyo na yung equation ng static friction, which is the coefficient of static friction times the normal force. Yung normal force, equal naman siya sa weight ni AC based sa equation na nakuha natin sa FBD of AC. Then, makakuha na natin ng weight ni AC ay 132 newtons, tapos babawasin natin yung weight ni A para mahanap si C, na makukuha natin is 77 newtons. And for letter B, sinabi si student ay inalis niya si block C. Yung solution natin ng block A, sabi in equilibrium, kasi sabi, so that block A will not slide, ibig sabihin hindi pa gumagalaw, no movement at all, meaning equilibrium siya. For letter B, dahil na-disrupt na natin equilibrium, may binawasan tayo, which is block C, magkakaroon na siya ng movement. And isa pang tip, hinahanap yung acceleration. Kaya alam natin na may acceleration, Newton's second law of motion. FBD of A ka naman, pero yung FBD of A, wala na si C. FBD of A, then FBD of B. Then, summation of forces ka lang along X and Y kay FBD of A, and Y lang kay B. At try nyo i-isolate yung tension ng A at tension ng B. Then, i-equate nyo sa dalawa, mahanap nyo na yung acceleration. Yun ang for number 3. And for number 4, ay kaparehas lang naman ng sample problem na binigay ko sa inyo.
Sa chapters 5, yung giant swing, pinalitan ko lang ang given at binigyan ko pa kayo ng date sa Valentine's. Almost the same formula. Tingnan nyo na lang yung step by step ni ng sample problem. Almost the same lang naman. Magbabago lang yung given. And bahanap ko na si velocity, which is 5.19 meter per second. And kay tension, dahil sa paghanap sa velocity, may magagawa kang equation para kay tension. Ang sagot niya ay 1.94 kilonewtons or 1.94 times 10 raised to 3 newtons. So, yun ang exam number 2 nyo kung paano i-solve. And based sa mga na-check ko, may mga ibang di pa nakakuha. Yung sabi ko sa inyo kanina, walang free body diagram. Kung walang free body diagram, expect na hindi full credit ang matatanggap nyo. And mas disadvantage lang kapag kung maraming kailangan na free body diagram, wala ka, di mas maraming kulang na kulang na points ng matatanggap nyo. Okay? And yun lang for long quiz 2. Tiningnan ko yung SEM nyo, yung kung kailan yung midterm and kailan yung final exam. And napansin ko na nag-extend. Mas humaba ang second semester nyo. Tiningnan ko na ang topics to be discussed kasi based sa CHED talagang buong physics ang kailangan i-discuss, buong libro in one sem. Then para at least mahabol natin lahat kasi sasabihin ko na sa inyo hindi natin madi-discuss lahat. Para mahabol natin mas marami tayong makover, expect nyo ang pacing natin 2 chapters every week. Ulitin ko, 2 chapters every week ang pacing natin. So, chapter 6 ang di-discuss natin ngayon and chapter 7 for the next meeting which is your laboratory. And isa pa I suggest na mag-advance reading na lang kayo or magtulong-tulungan na lang. And isa pa, may YouTube naman ata for kung gusto nyo additional idea, mayroon din sa YouTube. And sa internet, maraming mga pwedeng materials, additional materials. And kung mag-suspension man, nagkaroon naman ng suspension, sabihin natin buong week, sana hindi naman mangyari tulad ng bagyo or any reason. Kung suspended, hindi tayo mag-meet, wala akong i-upload na synchronous meeting. So, parang may bakasyon tayo. Kung bakasyon rin kayo, bakasyon rin ako. Hindi rin ako mag-upload ng synchronous meeting. Basta ang pacing natin 2 chapters every week. And there will be no midterm exam and final exam. Purely long quizzes lang tayo. Paano, sir? Paano yung midterm and final exam? Wala tayong midterm and final exam. Ang gagawin ko na lang is i-curve ko yung grade nyo. For every 2 exam, may isang exam akong i-curve. Alin sa dalawa yung i-curve ko? Yung lowest average ng 3 blocks. Block A, B, and C. Hindi ko pa na-check si block yung second quiz. Kaya announce ko naman kung alin ang i-curve ko. Ay, hindi ko pala i-announce. Makita nyo na lang, mag-update na lang yung score nyo. Dahil kayo block B, titingnan ko yung average ng long quiz 1 nyo. Out of 46, 12.92 ang iyong average. Kung above 12.92 ka sa average, congratulations, mas above average ka sa standing ng klase nyo. Kung below the
there always room for improvement. And isa pa, sa naba, may naalala akong kasabihan ng isang football coach, kung mahilig kayo sa football, kilala niyo siya. Head coach siya ng Atletico Madrid, si Diego Simon, na ang tinatawag niya, ang sabi niya, parang philosophy niya, na effort is non-negotiable. Ibig sabihin, lagi kang mag-effort. Always give your 100% effort. Kung nanonood ka ng football, yung style niya, makikita nyo. Kita mo kahit sobrang, kung ang bola nasa kabilang kanto, tatakbo talaga yung player na yon para matulungan niya yung depensa or makuha niya yung bola o mabigyan niya yung pressure. And isa pa sa pang kasabihan na sasabihin ko ulit sa inyo, hanggang walang final grade, laban lang. So purely long quizzes lang tayo dito sa lecture, and tinatry ko na bilangin yung long quizzes nyo ay aabot more or less pitong exam. So pangalawa pa lang tayo, edi may 5 pa tayong long quizzes na makukuha. Kung mababa kayo ngayon, di may 5 exam pa para makabawi. And ganyan lang, may nagtanong isang sa akin estudyante, may nagtanong sa akin na, sir, di po ako nakapag-take due to a certain reason na sobrang acceptable. Di ko sabihin, in case na may na-miss kayong exam, siyempre, pag may na-miss kayong exam, sasabihin nyo sa akin na hindi kayo nakapag-exam, and of course, reason. Di naman pwedeng reason na ayaw ko, tinamad ako, or bebe time kami kasi Valentine's. Hindi rason yan. Kung acceptable yung reason nyo, sige, excuse ka sa exam na yan. Paano ko makukuha yung grades nyo for that particular exam na na-miss nyo? Titingin ako sa previous exam nyo or yung exam after that. Kung alin ng mas mataas, yan ang kukunin yung grade. For example, long quiz 2, di ka nakapag-exam. Titingin ako kay long quiz 1 or kay long quiz 3, kung alin yung mataas, yun na lang yung grade niya. What if consecutive na yung long quiz 2, wala ka pa, long quiz 3, wala ka pa rin? Automatic, yung long quiz 3 mo, assuming na yung long quiz 2 mo ay na tinanggap ko yung excuse mo, yung long quiz 3 mo ay automatic 0. Okay? And yung maximum times na pwede kayong parang gagawin kung titingin ako sa exam nyo, magkatabing exam is 2 beses lang. Baka i-exploit nyo yan. Na, mataas ako sa ganito, hindi na ako mag-e-exam sa susunod. Eh di kung gano'n naman, nasa inyo na yan. Depende kung paano sabihin yung rason nyo, di ko naman try i-check. Kasi sabi nyo di yun. Eh di may isa ka na lang natitirang excuse na exam. What if kung may nangyari talaga na kailangan mo talagang ma-excuse? Eh di magagamit mo na yung 1, and paano kung may nangyari ulit, wala na. So use it wisely kung balak nyong gawin yan na exploit. And kunwari nangyari pa is, kung consecutive pa, ibig sabihin long quiz 2, wala ka, long quiz 3, long quiz 2 is excuse, so long quiz 3 is wala. Then yung long quiz 2 mo ay titingin ako sa long quiz 1. Then kay long quiz 3, wala ka, long quiz 4, meron, long quiz 5, nag-excuse ka ulit, yun na yung final. So hindi counted yung nag-0 ka kasi consecutive. Okay? Kung may question, i-interrupt lang ako. And ano pang announce ko bago tayo magsimula ng klase? Yun lang, i-wrap up ko lang. 2 chapters every week, so mag-advance reading na kayo. Kung mag-suspend tayo ng kung may next suspension man, di tayo mag-meet. Kung bakasyon din kayo, bakasyon din ako. Kung bakasyon kayo, bakasyon din ako.
Walang midterm and walang final exam. Purely long quizzes lang tayo. Mga 7, more or less. And kung di nakapag-take, may maximum of 2 na excuse ka. Yung grade mo, titingin na lang ako sa sa katabing quizzes niya. And for every 2 exam, i-curve ko yung grade nyo. I-curve ko whichever is the lowest among the two sa average. Okay? Then yun lang. Start na tayo for our discussion on Chapter 6 to your university physics. Work, kinetic energy, and power. Okay, Chapter 6. First topic is work. And bago pala nakakalimutan ko. Natanong ko sa Block C, yung STEM sa inyo ay dumaan na sa physics. So, hindi na alien language itong physics sa inyo. Parang may mga times na pwedeng maging review na lang ito. Yung physics, and for others na hindi non-STEM, sabi ay walang physics. So, malaking disadvantage sa inyo. Baka alien language, alien terms pa lang nakikita nyo sa physics. Then, wala naman masama kung nag-ME ka na hindi ka naman STEM. Depende naman yun. Kasi may mga iba na nag-STEM, di naman pala sa STEM. Pero nasa inyo ang challenge na ma-overcome nyo na nagpalit kayo ng strand. Parang strand ata ang tawag sa inyo, na hindi tugma yung strand sa pinili yung college program. So, kung yung sa mga non-STEM, edi double time na lang sa pagre-review. Lalo na sa trigonometry and algebra. Maganda sana kung dumaan kayo dito, first year pa lang ay may trigo and algebra ka pa lang. At least na kita niya sa inyo ang parang na alam namin na diniscuss na sa inyo yung algebra and trigo. College level na. Iba kasi yung high school level. Sa amin yung high school, iba ang algebra and trigo. And iba din ang trigo at algebra sa college. Mga previous SEM, yung bago pa lang na-implement yung K-12, si Sir Emmanuel laging nagka-handle ng trigo and algebra. And isa pa, magandang simula sa journey nyo kung siya ang naging professor nyo. At least, yung mga hindi alam, natututo. Yung mga alam, na-improve. Kasi at least doon, kasi pag sa algebra at try kayo doon sa college, nakita talaga na dumaan kayo. Hindi yung parang malay mo, wala na lumusot lang kayo sa algebra and trigo ng high school. And may mga estudyante na alam po, parang lumusot lang. Siyempre, high school, wala naman bumabagsak doon. At least sa college, napakita na ito ang algebra, ito yung trigo. Na alam na dumaan ka doon. So anyway, since calculus na tayo and physics tayo, so habol na lang sa mga ibang non-STEM. Okay? So balik tayo sa topic, work. Work is a force on an object. A force on an object does work if the object undergoes a displacement. Yun ang definition lang ni work. And ang kanyang formula ay work times force times displacement. Yun lang naman. Like itong example na to,
these people are doing work as they push on the car because they exert a force on the car as it moves. Itong tatlong lalaki na to, may ina-exert na force. Then, yung car, pag gumalaw siya, may displacement, then that three person is doing work or are doing work. Units of work. May introduce na naman ako sa inyong mga units. Every time I introduce tayong unit, the first unit that I've introduced to you is Newton. Newton is, for every Newton, ay 1 kilogram times meter per second square. Try nyo ulitin. 1 Newton is equal to 1 kilogram times meter per second square. Bakit ko inuulit? Kasi napaka-importante yan. Unit analysis. If kung wala ka ng alam, sa unit analysis tayo aasa. And ma-experience nyo yan later on or soon, yung sa sinabi ko, if everything goes wrong, sa unit analysis tayo aasa. Kaya, 1 Newton is 1 kilogram times meter per second square or MA. Tandaan nyo, mass times acceleration. Yung acceleration, yung gravity is an acceleration din. So, yun lang. Yan ang unit ni Newton. For work naman is may bago tayong introduce, which is si Joule. Ay naka-base siya kay James Prescott Joule. Lahat ng mga unit natin ay naka-base sa mga apelyido ng mga nakadiscover, like si Fahrenheit, si Celsius, si Kelvin, si Watt, and so on. Naka-base lang siya sa mga apelyido lang yan sa mga kung sino nakadiscover ng unit na yun. And for Joule ay si James Prescott Joule. So since work is force times the displacement, the unit of work is the unit of force multiplied by the unit of distance. So si Joule ay katumbas ay Newton meter. Okay? Ulitin natin. Si Joule ay katumbas ng 1 Joule is equal to 1 Newton meter. Ito, try nyo ulitin. 1 Joule is equal to 1 Newton meter. So if you lift an object with a weight of 1 Newton, a distance of 1 meter at a constant speed, you do 1 Joule of work on it. Yan ang definition ni Joule or ni unit ni Joule o unit of work na Joule. Then, work done by a constant force. The work done by a constant force acting at an angle to the displacement is, tandaan nyo to, work is equal to force times the displacement times cosine of the angle between the force and the magnitude. Tandaan nyo, yung work niya ay equal sa magnitude ni F. Magnitude ni F, magnitude lang ng force. So, ibig sabihin, yung value lang ng F. So, wala siyang negative. Magnitude lang. Then, magnitude of ni S ay walang negative. Kunwari, kung nakaturo lang siya papuntang kanan, di positive siya. Kung nakaturo siya sa kaliwa, negative. Kung nakaturo sa taas, positive. Kung nakaturo sa baba, negative. Magnitude lang kailangan natin na tatandaan. Ang work lang ay magnitude and ng force and ni displacement. Etong cosine, angle between the force and the displacement. Okay? And this can be written more compactly as work, force, vector ang product, dot product or scalar product. Pero most likely, ito lang talagang gagamitin natin. So may tatlong klaseng work. Positive work, negative work, or no work, or zero work pala. Positive work. When the force has a component in the direction of the displacement
work is positive. Sabi, kapag same direction lang ang force sa displacement, the work is positive. Then the negative work is when the force has a component opposite to the direction of the displacement, the work is negative. So ibig sabihin kung magkaibang direction yan, opposite direction ni force at ni displacement, negative work ang tawag dyan. And for the zero work ay kung perpendicular yung direction ng force kay displacement. Sir, paano sir malalaman kung negative or positive work or zero work kapag may angle? Tulad dito, may angle siya. Ito may angle din siya, pero sinabi negative, opposite. Ito perpendicular. Paano natin malalaman kung positive, negative, or zero work? Kunwari, hindi mo alam kung mag-same direction pala ay positive, opposite direction is negative, then ang zero work ay perpendicular. Ang titingnan natin ay itong angle na to. Angle between force and the displacement. Tingnan nyo sa calculator nyo, ang values ng, for example, first example, same direction. Kung same direction lang ang force at displacement, the angle between the two is 0. Type nyo, cosine 0 sa calculator nyo, anong lalabas? 1. So, ibig sabihin, parang nag-formula ka lang, work is equal to force times displacement times 1. So, kaya makita mo, work is equal to Fs lang siya. Kung same direction, kasi cosine 0 degrees is 1. Okay? Then, if cosine from 89 degrees to 1, anong lalabas na value ni cosine? Yung cosine, yung value nito, positive. Okay? Yung tinatawag natin na acute angle, yung mga banat. Ikaw ba yung degree na less than 90 degrees? Kasi acute ka eh. Parang gano'n. Then, na-try ko na yan pero hindi niya na-gets. So try nyo yan kapag yung binabanat nyo ay may background sa math. Eh yung sa akin na tinry ko walang background sa math. So nga lang siya. Okay? Pag acute angle ay positive ang value niyan. Kaya nagkakaroon ay positive work. For cosine 90 degrees, the right angle, lagay nyo sa calculator nyo, cosine 90 degrees, make sure your calculator is in degrees. In degree. Iba, kung radian, iba ang lalabas na radian. Make sure yung may letter D sa calculator nyo, sa taas, degree. And pag nagka-calculator kayo, make sure na degree yan. Kasi yan ang default setup niyan. Yan, hindi pala sa default setup. Dapat pag nag-solve kayo ay degree. Kasi most likely kasi puro degrees ang pinag-uusapan. Or kung ayaw nyo check nyo lang kung by degrees or by radians. Kung di alam kung paano palitan, kung di alam, nagulat ako bakit di nyo pa alam. Shift, ang ginagamit ko palang calculator ay Casio FX570ES na pwede gamitin sa board exam. If you're going to ask me ano ang isa-suggest kong calculator sa inyo, use the calculators that are allowed to use during board exam sa mechanical engineering. Mechanical engineering kasi iba ang mechanical engineering sa ibang subject. Like yung nangyaring incident ng civil engineering na parang nawala yung shifts, yung parang isang importanteng program ng calculator na gagamitin nyo for your board exam, and lalo na sa aking calculator na merong program na yon ay pinagbawal dahil sa cheating. Hindi sa pop-cheat. Please, wag naman kayo mag-cheat. Magandang experience ang board exam, and most probably proud pa kayo kung pumasa na legal. Okay? Kung hindi alam kung paano, yung calculator ko ay Casio FX570ES.
shift, mode, then click 3 para maging degree. So, yun lang. Okay? So, cosine 90 is equal to 0. So, kung perpendicular siya, which is 90 degrees ng dalawang force and the displacement ay magiging 0. So, 0 work siya. Then, pag ginawa mo ay from 180 degrees to 179 degrees, 179 degrees to 891 degrees, ang lalabas na value niyan ay negative. And kung cosine 180 degrees, which is exactly the opposite of the direction of the magnitude and the magnitude of the displacement of and the force, ang labas niyan ay negative 1. At isa pa niyan ay application niyan or parang property sa Cartesian plane. Yung first quadrant, second quadrant, third quadrant, fourth quadrant. Yung sa first quadrant, ang lahat ng function ay positive. Ang sa second quadrant, which is yung from 91 to 180, second quadrant yan, ang positive function lang dyan ay sine. E di yung cosine ay negative. And yung third quadrant ay si tangent and si fourth quadrant ay si cosine. Kasama din yung parang reciprocal na na function. Yung sa sine, cosecant, yung kay tangent, cotangent, then yung kay cosine ay secant. So yun lang. Almost parang nire-review din natin yung mga lower maths natin. Okay? So kung hindi alam kung negative o positive, tingnan mo na lang yung angle. And kung anong nilabas ni calculator, yun na yung sagot. And make sure na magnitude lang si F and magnitude lang si displacement. Kasi kung maglagay ka ng negative at tapos negative din si cosine, magiging positive, which is magkakaroon na ng mali. Okay? Next, example. A weightlifter lowers a barbell to the floor. Kakaroon lang yung positive work if yung force ng barbell ang titingnan natin. Ang nangyari kasi ay lowers a barbell. So yung displacement niya from up down to the bottom. So pababa ang direction ng ating displacement. Kung titingnan natin yung work ni barbell, ang ginagawa niya ay positive work. Kasi yung force kasi ni barbell, anong force na available kay barbell? Its weight. Yun lang naman ang available sa kanya. Kung pababa na yan, kasi laging pababa yung force niya, ibig sabihin, the same direction siya ng displacement, di magkakaroon, positive work siya. Kung titingnan mo yung work na ginagawa ng kanyang kamay, yung work ng kanyang kamay is positive, pataas. Bakit pataas? Siyempre, kung walang kamay, di diretsong pababa na si barbell. And the third law of motion applies. Na for every may equal and opposite reaction. So itong force yan may pataas kaya nga siya nakahawak, kaya nga tayo nakakalakad. So kung titingnan mo yung force, kung work ni kamay, gumagawa siya ng negative work kasi yung force ni kamay ay paakyat at yung displacement ay pababa. Kaya ang work niya ay negative. And for the total work, the work done by the net force on a particle as it moves is called the total work. So ano yung na total work? Kung ang total work niya ay, kasi may work kasi siya from point 1, itong nakita niyo point 1, sorry, tago ko na yan. From point 1, may work siya dito, may work din si point 2. I-add nyo lang yung dalawa para mahanap si total work. Kung bumilis yung speed ng particle, which is itong sample, pag bumilis siya, ibig sabihin, positive work. Kasi tingnan mo, work total is greater than 0, which is positive. So, kung bumilis siya, positive si work total.
Kung bumagal siya, kung bumagal yung speed, kung mas mataas yung speed 1, V1, than speed 2, ay kung mataas yung speed 1 kesa speed 2, slows down, ang ibig sabihin niyan ay negative work. So work total is less than 0. Kung nag-maintain naman siya ng speed, ang work total niya ay 0. So yung work total is, excuse me, idadagdag mo lang dito. Or I think maybe the difference of this, of the work. Itong work energy theorem, i-discuss ko mamaya. Okay? Sample problem muna tayo sa work. So the two tugboats pull a disabled supertanker. Each tug exerts a constant force of 1.80 times 10 raised to 6 newtons. One 14 degrees west of north and the other 14 degrees east of north as they pull the tanker 0.75 kilometers toward the north. What is the total work they do on the supertanker? Analyze muna natin yung given. Two tugboats pull a disabled supertanker. Sabihin natin si supertanker, malaking barko. Malaking barko, siraan, si tugboat, yung mga malilit na barko, pupush niya. Each tugboat exerts a constant force. Ibig sabihin, equal sa dalawang tugboat na yun ay parehas lang yung force na binibigay nila, which is 1.80 times 10 raised to 6 newtons. Then, saan yung direction ng bawat tugboat? Yung isa, 14 degrees west of north, yung isa ay 14 degrees east of north. Sir, di ko po nagets yung west of north, east of north, kasi nalilito po ako. Ito ang gawin mo. Tagalog, i-Tagalog mo yan na 14. Yung west of north and east of north. Anong Tagalog ng west of north? Kaliwa ng north. So, kaliwa ng north, ito, tugboat 1, left ng north, 14 degrees. And isa, east of north, kanan ng north, 14 degrees. So, ito, F2. Yan, kung nalilito kayo, i-Tagalog nyo or may ibang style ay binabaliktad. Kung ganito, east of north, titingnan ko muna kay north, papunta kay east. Parang ginawa mo din yung definition yan in English na east ng north or west ng north. Okay? Then, as they pull the tanker 0.75 kilometers, 0.75 kilometers is the displacement toward north. Ibig sabihin yung direction ng displacement ng supertanker ay papunta sa north. What is the total work they do on the supertanker? Okay? Ang total work ay add nyo lang. Ito pala. If the same pala, pag inad mo yan ay lalapas ay 0. Hindi pala difference. Pag inad nyo lang, ibig sabihin may isang part dyan ay negative value. Okay? Mali. What is the total work they do on the supertanker? Ito yung ating figure. Ito yung siyempre, kailangan nyo ng figure. Always maglagay kayo ng figure sa physics. Kahit sa mga sa mga ibang subjects, mga higher subjects, kailangan nyo ng figure pag magdo-drawing. And very important yan kasi para ma-visualize nyo yung problem and ang pangit na nag-solve ka, walang figure. Always, number 1 na gagawin nyo pag nag-solve ay figure. Walang kamatayang figure. Kasi ang ME magaling mag-imagine ng mga bagay-bagay. Okay? Kay tugboat 1 na muna tayo. Ano yung work ni tugboat 1? F, force ng 1 times the displacement times the angle between the two. Cosine of the angle between the two. Substitute nyo na, straightforward lang to. Kayo na mag-review nyan. I think in-upload ko na ito sa inyo. Okay? So 1.80 times 10 raised to 6, which is the force,
0.75, kinonvert niya na times 10 raised to 3. Yung tulad ng sinasabi ko sa inyo ay yung kilo ay raised to 10 raised to 3. Yung kilo. So, kinonvert niya 0.75 times 10 raised to 3. Kasi kung Newton kilometer, ibang unit yan. Hindi siya magiging joule, kundi kilojoule. So, Newton meter, convert natin. So, Newton meter, itong cosine ay unitless, ito ang lalabas. And of course, pares lang din naman. Sa tagbo 2, same angle, same force, and same displacement, di pares lang naman. Add the two, work 1 and work 2, then ito na yung total force, yung total work natin in joule. Okay? Yun lang. For kung may tanong kayo, mag-interrupt nyo lang ako, and once I've acknowledged, pwede nyo na sabihin yung tanong. Then, next problem. A box 10.0 kilogram computer monitor is dragged by friction 5.50 meters up along the moving surface of a conveyor belt inclined at an angle 36.9 degrees above the horizontal. If the monitor speed is a constant 2.10 cm per second, how much work is done on the monitor by friction, gravity, and the normal force of the conveyor belt? Anong unang gagawin natin? I-graph natin siya. Ito yung graph niya. A box 10 kilogram computer monitor is dragged by friction 5.50 meters up along the moving surface of a conveyor belt. Kung di nyo alam ang conveyor belt, i-search nyo na lang. Yung conveyor belt, gumagalaw. Ito, sabihin, conveyor belt, gumagalaw. Umaangat siya due to friction. Umaangat siya due to friction. At an angle, ito yung angle. If the monitor speed is ganyan, how much work is done by every forces available kay box computer monitor? FBD natin. Kayo na bala kung paano ko ito nanap na theta, which is ito. Yung x natin ay parallel sa surface. Ito ay n, hindi ko nalagay. Sulat nyo lang n, normal force siya. Ito yung friction, kasi syempre drag, pataas siya. Di syempre, kung ganito yung friction, bababa siya. Kaya siya nakakaangat kasi may friction, parang friction nagtutulak. Yung friction between the surface of the conveyor belt and this box. Then itong wala di ko nalagay ay weight. Yan ang ating free body diagram. Ang formula ng ating work ay force times the displacement and yung may angle. Ang unang hinahanap kasi ay work on friction. Itong F na to, yan yung work na sinanap. Kung work on friction, di friction force itong F. Kung gravity, yung force of the gravity, yung F. Ano yung force of the gravity? Weight. So, weight ang ilalagay natin sa F. Kung normal force, ibig sabihin, yung F niyan ay yung normal force ng nasa free body diagram. So, unang hinahanap is friction. Kaya, FBD, summation along F of X. Kaya na bahala kung paano ka nakuha. Ang makakuha natin ay F kinetic friction is mg sine 36.9. Then, hanapin na natin ang work ni friction. Ito, sinubstitute ko na lang dito. Times, ito. Anong angle between the friction and the displacement? Yung displacement niya ay pataas, papunta dito. Same direction kay friction. So, ang angle between the two is 0. Kaya ang cosine, ano yung tawag dyan? Basta ang ano niyan is 0. Cosine 0. Cosine 0 is equal to 1. And 5.50 meters is the displacement. Then, final answer is 324 joule.
Yan ang work by friction. Anong work ni friction? Positive work ang ginagawa ni friction. Kay gravity naman, yung kay gravity is mg. Mass times gravity lang naman. Di substitute mo. 10.0 kilogram times meter per second square. Ay, unit analysis muna pala natin dito. Kilogram times meter per second square. Newton. Newton times meter. So, joule. So, tama. Tama yung unit analysis natin. Low. Okay. Kay gravity naman, yung 10 kilograms times 9.80 meter per second square, yung cosine 126.9 degrees. Saan ko yan nakuha? Ito yung ating weight, yung pababa. Yan yung ating weight, yung pababa na yan. Ito. Ano yung angle between the displacement? Yung displacement niya ay papunta dito, ay paano yung nakuha? Ano ito? 90 degrees. So, 90. Maging yung calculator nyo, 90. Plus, itong angle na to, ilan to? 36.9. Or 36.9. Anong lalabas? 126.9. So, obtuse na siya. So, lagay nyo lang sa calculator nyo. Ang lalabas ay negative 323.63 joule. Negative work. Kasi cosine 126, obtuse. Lumagpas kay 90. Hindi lumagpas kay 90, hindi lalagpas kay 180. So, negative siya. And kay normal, ikaw bahala kung trip mong hanapin si normal. Okay lang mahanap mo yun si normal by solving the free body diagram. Pero syempre, alam na natin, by observation lang, ano yung work ni normal force. Kung ito yung displacement, ito yung normal force. 0. Bakit? Perpendicular siya. Kung hindi mo ma-imagine, hindi solve mo. Cosine 90. Cosine 90 ay magiging 0. So, work of the normal force is 0. Yan ang ating sagot. Okay? So, magkakaroon muna tayo ng 10-minute break kasi nasa kalahati na tayo ng ating discussion for Chapter 6. And after nito, ay magbe-break ulit tayo for your laboratory. So for this meeting pala ay Chapter 6 and laboratory. Pero yung deadline ng laboratory nyo ay Wednesday next week. Para pare-pares kayo ng deadline. Para walang sobrang haba kasi pwede nyo nang natanong nyo na sa Block C kung anong gagawin. And yung Block A ay naghihintay lang naman yan. Okay? So, magbe-break muna tayo mga 10 minutes.